Ito mga ingredients: tomato sauce, soy sauce, banana ketchup, sugar, garlic and onion, dahon ng laurel, ground black pepper, salt, whole peppercorn, pineapple juice, Mountain Dew ginamit ko kasi wala akong Sprite or 7-Up. Maglagay na ako ng oil at hihintayin ko lang na uminit yung mantika. Ayan, okay na. Pwede ko na ilagay yung chicken. Bali yung chicken, wala akong nilagay dyan na kahit ano. Walang salt, walang pepper. Bali, brown lang natin yung chicken, yung leg and thigh. Kung mapapansin nyo na iba yung kalan, nagpalit ako kasi nagka-problema yung isang kalan. Hanguin ko lang, then set aside ko muna. Mag-start na ako mag-saute ng onion and garlic. Painitin ko lang ng konti yung mantika. Okay na, gisa ko lang sibuyas at bawang. Konting gisa lang, tapos ilalagay yung chicken. Lalagay ko na yung soy sauce. Then yung sugar. Yung Mountain Dew. At pineapple juice. Lalagay ko na rin yung banana ketchup. Konting pepper. Lagay ko na rin ng pamintang buo. At dahon ng laurel. Nilagay ko na rin. Lahat ng ingredients nilagay ko na. Tomato sauce lang hindi ko nilagay. Sa pahuli ko siya ilalagay. A few moments later. Ayan, okay na. So, 30 minutes na siyang kumukulo. Sa mahinang apoy lang to ha. Ayan, ilalagay ko na yung tomato sauce. Low fire lang to hanggang sa maluto.
Takpan ko lang. Wait lang tayo mga another 15 minutes. Tikman ko lang yung lasa niya kung okay na. Okay na yung lasa, sakto na. Yung salt hindi ko na nagamit yon kasi okay na yung lasa niya. Okay na siya. Ito na ang version ko ng chicken patatim. Mountain Dew yung ginamit ko, pero okay siya, masarap siya. Try nyo yung Mountain Dew. Sana nagustuhan nyo ang version ko ng chicken patatim, and please don't forget to like and subscribe to my channel. Thanks for watching!